Yun, magandang araw sa inyo mga tol. Ngayon po ay November 1, 2022. Pag-uusapan natin mga tol, ang working president at vice president. Kasi alam nyo, simula po nung gumawa ko ng Twitter ko, naging active ako ngayon sa paghahanap ng balita sa Twitter, ang dami pong mga kakamping pala sa Twitter talaga. Kaliwat kanan ng paninira pong ginagawa sa ating mahal na Pangulo at sa ating ikalawang Pangulo in particular sa kabuuan po ng, administ ng administrasyon po nito. Sinasabi nila na hindi daw po makita ang Pangulo nitong mga nakarang araw event ng ating Vice President. Pero lahat po yan ay pawang mga haka-haka at kasinungalingan lamang ng mga galit po sa ating Pangulo o kalaban po niya sa politika. Sapagkat alam naman po natin na nang po itong si bagyong paeng, ang, ang Pangulo po mismo ang nanguna sa isang virtual meeting kung saan binigyan niya po ng mga direktiva ang mga concerned national agencies katulad po ng Department of National Defense kung saan ito po ang namumuno sa NDRRMC at nandyan din po ang DILG, DSWD, DENR at iba pa pong mga ahensya ng gobyerno in particular ang tagapag-ulat ng ating panahon ang DOST Pag-asa. At uh, doon po sa pag-uusap na yon, nag-report ang mga gabinete at iba pang mga opisyalis ng gobyerno kung ano po yung situations sa buong bansa. At na, nagulat nga po ang ating Pangulo sapagkat hindi niya ini-expect na marami po ang papanaw, mamamatay diyan po sa bagyong paing. Considering lalong-lalo na yung lugar kung saan maraming namatay, ay eh, hindi naman po direktang tinamaan ng bagyong paing. Ang aking tinutukoy pong lugar, ay ang Maguindanao. At kanina, ang Pangulo po natin ay nandiyan po sa Maguindanao. Okay? Ito po yung, yung video ng ating Pangulo. Ano? Nire-upload ko na po ito para for easy reference. Pero makikita nyo naman po ito sa RTBM Malacanang. O yan po. Yan po yung pagpunta ng ating mahal na Pangulo sa Maguindanao del Norte kung saan pinangunahan niya po ang pamimigay ng relief goods at assistance para po sa mga kababayan po nating Pilipino, in particular ang mix po ng, ng Muslim at saka mga Kristiyano dyan po sa area ng Mindanao. At uh, alam nyo mga tol, ang Pangulo hindi kinakailangan pumunta ora mismo or during the onslaught of a calamity or onslaught of a typhoon. Kasi bakit? Ang Pangulo, napakalaki ng gampanin sa ating bansa. Siya ang tumatayong ama at hindi mo ilalagay sa bingit ng alanganin ang Pangulo. Yung kanyang kaligtasan, hindi mo yan isusugal, ika nga. Para lamang iplisbo ang mga tao at sabihin na ikaw ay nakikita sa panahon ng kalamidad. Sapat na ngayon na meron po tayong teknolohiya na kahit nasa ibang lugar ang mga opisyales ng gobyerno nakakapag-usap ng maayos at nakakapagbigay ng instructions para po sa ikakaayos in particular ng search and rescue at relief and drive operations na ginagawa po ng ating gobyerno. Pero itong mga tao na ito, mistulang bulag at bingi at dinadami pa ang ating ikalawang pangulo unahin po natin ang ating ikalawang pangulo. Nasaan po ba si Vice President Sara Duterte? Siya po ay nag-tweet sa kanyang Twitter account. Saan ko ba yun na i-post? O dito, dito ko na lang. Ito po ang post ng ating ikalawang pangulo. Umabot sa 100 na sakong bigas ang binigay ng Office of the Vice President sa San Pedro City Local Government Unit. Ito ay tinanggap ni San Pedro City Mayor Art Joseph Francis Mercado. Isinagawa ang turnover kasama ang mga volunteers mula sa Philippine National Police, Philippine Air Force at Office of the Vice President DOC. Okay? Nasaan pa yung isa? Ah, oh, hindi ko pala na-post yung iba, no? But anyway, pupunta tayo ngayon sa webpage po ng Office of the Vice President. Ito. Kung gusto nyo pong malaman kung ano po ang mga aktibidad ng ating mahal na ikalawang Pangulo sa kanyang opisina bilang ikalawang pinakamataas na public official sa ating bansa, eh pansinin nyo naman minsan, mga kakamping, total, mahilig naman kayong pumunta dito eh. Yung mga kakulay pujaan ng mga kalaban sa politika. Kasi ang nangyayari, kulay-kulay talaga eh. Pero hanggat maaari nga, sana wala ng kulay eh. Pero hindi ko maiwasan kasi kayo yung naghahanap dito sa ating pahal na Pangulo at ikalawang Pangulo. Ito po, oh. dati po itong tahanan ng inyong nanay na si Atty. Lenny Robredo. Home the Vice President, about the office, nakalagay po dyan, history, our people, previous Vice Presidents, organizational chart, programs, public assistance, at saka libreng sakay so far. Yan po ang ang uh, main main na uh, directions na tinatahak po ngayon ng ating ikalawang pangulo. Puntahan po natin in particular yung libreng sakay. For example, ito pong nakikita natin dito, ito po mismo yung mga bases na utilize ng ating Office of the Vice President para kahit paano maka-augment doon po sa pang-araw-araw na transportasyon ng ating mga kababayang Pilipino. Alam nyo, ang halaga lang naman ng sahod ng isang pangkaraniwang manggagawa ay nasa 600 to 700 pesos yata sa loob ng walong oras. Tapos mamamasahe po sila ng halagang 40, 50 pesos. Araw-araw, pag tinotal nyo po yan sa isang buwan, eh libo din po yan. Instead na magagamit po nila sa pangkain na nila sa kanilang mga bahay o iba pang mga bagay na kinakailangan, may pambibili na nila ito. Nagagamit pa nila sa mga transportasyon. Kaya naman ito pong libreng sakay program ng ikalawang Pangulo ay napakalaki po ang tulong nito. Ito po ay matatagpuan sa Metro Manila, Davao City, Cebu City at Bacolod City para po sa mga commuting public at ito po ay merong Wi-Fi para po sa mga mananakay po nito. Free wifi fi po yan. Kasama din po dyan yung public assistance. Ang public assistance po ay binubuo ng iba't ibang programa. Katulad po ng financial na pangangailangan kapag ka nagkaroon po ng emergency sa family, may sakit, o kaya yung mismong pag hindi na po pinalad, pumanaw, eh sinasagot po ng ating Vice President, Office of the Vice President, ang bur burial expenses at saka kasama na po dyan yung pagpapalibing. Pero siyempre may mga requisitos po yan. May mga kailangan lamang pong i-submit ninyo na mga hindi naman gaanong mga napakaraming dokumento kailangan lamang ipakita eh, mo na talagang totoo po yung iyong pangangailangan. Kaya mga tol, bakit nila hinahanap ang vice president? Ang vice president tahimik lamang, hindi namumulitika pero nagtatrabaho. Yan po ang tatak ni Sara Duterte-Carpio. Magkaiba kasi ang tatak ni Rodrigo Duterte ang ating dating pangulo eh sa ating kasalukuyang vice president na si Sara Duterte. Pero parehas po silang hardworking public officials. Ngayon, dumako po tayo sa ating mahal na Pangulo. Ang ating mahal na Pangulo naman ay talagang inaalam kung ano po ang kapakanan ng kanyang mga anak, ang sambayan ng Pilipino. Sa katunayan, nag-tweet po ang ating Pangulo sa kanyang Twitter account. Kasama na rin po ito sa mga Facebook pages at iba pang mga social media account ng ating Pangulo. Nakalagay po dito kababalik lang nila from Cotabato after po nilang magsagawa ng inspection at situational report doon po sa epekto ng paeng sa bahagi po ng Mindanao na yan. Pero kahapon, kung maaalala po ninyo, nagbiro pa nga ang pangulo eh, "Welcome to Hokkaido." 'Di ba? Pero nandun po siya sa Noveleta, Cavite. Kung saan pinangunahan niya naman ang ang uh, personal din na pag-aabot ng tulong ng gobyerno sa mga apektadong mga residente doon na mga kapwa din po natin na tinamaan ng bagyong paeng. In other words, mga tol, hindi po nakakalimot ang Pangulo. Siya po ay patuloy na tumutugon sa kanyang mandato at ito ang pagiging ama ng bansa. Yan o, nakikita po natin. O. No? O, oh. Grabe ang pangyayari oh, kalbong-kalbo na mga kabundukan, yung yung pagbaha, kulay brown na. Tapos nagsagawa rin po siya ng situational anang uh, uh, situation briefing. Kasama po nakikita niyo naman dito si si Special Assistant to the President Anton Lagdameo si Secretary of Interior and Local Government Benhur Abalos at ito po si Officer in Charge Under Secretary Faustino po yata no? kung hindi ako nagkakamali nakatagilid po kasi eh oh, yan po ang mga activity ng ating mahal na pangulo tapos sinasabi pa nila hindi daw magpapakita kasi undas nagbabakasyon daw talaga nga naman no? wala kayo talagang maiisip na mabuti kung hindi na lang mamuna ng mamuna ngayon, tingnan natin yung Office of the Office of the President. O, ito po. Alam nyo, kung talagang kayo lamang nag uh, kayong mga tumutulig sa sa pangulo. Kung kayo nagbabasa, inaalam ang situations kung ano ang nangyayari sa gobyerno, pupuntahan nyo lang itong mga pages na pinapakita ko sa inyo eh, itong mga website. Kasi dito, nakadokumento lahat po ng mga ginagawa ng Pangulo at ng ikalawang Pangulo. Ito naman ay hindi naman kailangan every now and then binabalita sa publiko. Kasi alam nyo yung pagpapaepal, tapos na po iyan eh. Hindi na po panahon ngayon ng epalitiko. Yung mga politiko na kunyari natulong, kunyari mabait sa harapan ng kamera, pero kapag katalikot, eh, wala namang pakialam sa kanilang mga sinasakupan. Ang namumuno po sa ating gobyerno ngayon ay hindi po ganyan. Si Pangulong Bongbong Marcos on and off the camera nagtatrabaho. Kaya nga ang isa sa mga paboritong litanya ni Pangulong Bongbong Marcos, di ba? Performance is the best politics. Diyan ka huhusgahan ng tao eh. Sa performance mo, sa ginagawa mo. At kaya naman ibinoto po ng 31 milyong Pilipino ito po si Pangulong Bongbong Marcos. Yan po ay dahil nakita nila kung paano po siya maglingkod sa bayan. In, in particular, una sa Ilocos Norte bilang vice gobernador, sumunod ay gobernador, naging kongresista at sa pang nasional naging senador. Unfortunately, in 2016, eh, ayun po sa ating mahal na Pangulo at sa mga sumusuporta sa kanya, nakatulad ko po, eh nadaya po ang ating mahal na Pangulo. Pero nag-payback time naman tayo eh, di ba? Eh, bawi-bawi lang yan. Kaya ngayon 2022, noong Mayo 9, eh, ibinuhos po natin ang galit natin sa balota. At walang nagawa ang kalaban po ng ating Pangulo sapagkat overwhelming, landslide. Ano? Ang nakuhang boto ng Pangulo, 31 million. Samantala yung kanyang kalaban, nasa 16 million lamang. Napakarami. More than 50% ng botante pinili si PBBM at saka si Vice President Sara Duterte. Kaya sila pinili kasi nakikita ng taong bayan na sila po ay nagtatrabaho ng maayos, merong malasakit, merong karanasan, merong kaalaman at higit sa lahat nagmamahal sa sambayan ng Pilipino at nagnanais ng pagkakaisa para sa sambayan ng Pilipino na doon po kayo nagpo-fall short. Kasi ayaw niyong makipagkaisa. Kahit anong gawin ng ating Pangulo na mabuti, gagawa siya ng napakaraming mga mabubuting bagay, never ninyo itong ina-appreciate. Kasi ang tinitingnan niyo lamang palagi, ang Pangulo ay weak, ang Pangulo ay utal, ang Pangulo ay ganyan kung ano-anong mga kapintasan na naglalaro lamang sa inyong mga isipan. Dahil lahat ng sinasabi nyo na yan, kabaligtaran. Nauutal ba ang Pangulo, lalong-lalo na kapag siya ay nagsasalita ng English? Sa Tagalog, mauintindihan natin kasi talagang hindi siya fluent sa pagsasalita ng Tagalog. Bobo ba ang Pangulo? Hindi naman. Sapagkat alam na alam natin kung gaano kalalim ang kanyang kaalaman sa bawat areas na kanilang pinag-uusapan sa pamamahala ng ating gobyerno, laging kompleto ang kaalaman ng ating Pangulo. Parang ang ekonomista ang pangulo eh. Para din siyang investigador, para din dyang, para din siyang social worker, lahat. Makikita po natin sa katangian ng ating pangulo. Isama na rin natin si Vice President Sara Duterte. Ano? Kasi bakit? Si Vice President Sara Duterte napakalawak din ng kaalaman niyan. Napakalawak din ng karanasan niyan. Pero since hindi e eh, politiko ang ating ikalawang pangulo, eh syempre meron po tayong pangulo kailangan na mag shine ang pangulo. Palaging supporting actor or actress ang ikalawang pangulo. At 'yun ang ginagawa po ngayon ni Vice President Sara Duterte. At sana makita niyo po 'yan. Hindi 'yung ang gagawin niyo every now and then mag-tweet-tweet kayo na mag-tweet sa Twitter. Tapos para kayong walang nakikita katulad nitong si Rowena Guanzon. May Twitter, may tweet siya sa Twitter eh. Tingnan natin ha. Puntahan po natin yung tweet ni Rowena Guanzon. Nagpapapansin na naman eh. Ator ni Rowena Guanzon. O, ganda ng itinyo rito ah. Tingnan natin. Meron ako nakitang tweet niya eh. Okay. Saan ko ba nakita yung tweet niya na yun? Parang ang sinabi niya, about sa undas. Magtatago na naman yan ayan. Magpapakita na yan today. All Souls Day. Oh. Although wala siyang pinapangalanan, pero alam na natin kung sino tinutukoy nito. Di ba? Hindi naman natin kailangan na mabasa pa ang pangalan ng ating mahal na Pangulo dito. Eh. Para lang sabihin na, na ang tinutukoy niya ay si Pangulong Bongbong Marcos. Tinutukoy niya rito walang iba kung hindi ang Pangulong Bongbong Marcos. Pero siyempre sa ating Pangulo, wala ito. Kumbaga, itong nakikita nyo po ngayon na to, na tweet ni Rowena Guanson, baliwala lang po yan sa Pangulo. Pero pagka tinignan nyo po yung comment nito, yan, pag binasa nyo po, ah, pag nyo po yung, wala bang mga, paano ba makikita ang pagbasa nito? Hindi ko makita yung mga comments dito sa kanyang tweet. But anyway, Atty. Rowena Guanson, eh mukhang hindi po yata kayo nanonood ng balita o nagbabasa man lamang sa social media. Wala pong araw na nagtago ang Pangulo. <laughs> Simula po nung paparating pa lamang si Bagyong Paeng, nakatutok na ang Pangulo hanggang sa kasalukuyan. Saturday, Sunday, supposedly, weekends. Dapat ma-enjoy nga ng family. Hindi naman porkit Pangulo ka, hindi mo na rin pwedeng i-enjoy ang pamilya mo. Pero siyempre, exceptions ito dahil nga merong bagyo, merong kalamidad. Kaya uunahin ng Pangulo ang bansa. At yun ang kanyang ginagawa, Tor. Ni Rowena Guanzon. Nagpapakita! Ngayong undas, nagpakita ulit sa Mindanao. O kayo mga tol, ano bang masasabi nyo dito sa mga ganitong uri ng tao? Pakicomment naman ano,